San Pascual ay naghahanap ng kanilang unang panalo, samantalang ang home team na San Jacinto ay gustong gayahin ng San Fernando na may dalawa ng panalo. Ayan, San Pascual kontra San Fernando para sa ating pangatlo. Yes, our third and final game. Day 4 ng Ako Bicol Cup Masbate, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasunod pa, Kapa Morgan here with... Yes, Coach Paul Sepe, ito po ang ating third game ngayon. Gabi, partner, triple header tayo. So last game, laban ng San Jacinto kontra San Pascual. Yun nga, sino ba makakaungos talaga? Makakabawi kaya itong mga taga San Pascual o talaga magdodire-diretso na ang pagkapanalo nitong mga taga San Jacinto. At wag na natin yung patagalin, no? Ang dami ng tao at ang dami na naghihintay. So, ibato na natin sa ating arena announcer ng si Mr. JB Salvidar. This is Sunday for Ako Bicol Cup Masbate. Brought to you by Congressman Saldico at Ako Bicol Party List. Natalo na kasunod pa. We welcome you everyone inside the Plaza de Memo Court, our Bicol Header Matchup. Our final game will be having Team San Pascual versus Team San Jacinto. And for the first fight for Team San Pascual, wearing jersey number 20, Tahar Kuar. Wearing jersey number 21, Ransom Bacoro. Wearing jersey number 33, Ed Valbuena. Wearing jersey number 72, Robert Mahinan. Wearing jersey number 24, Chino Chubawas. And for the center, so Team San Jacinto. Wearing jersey number 0, Nico Avila. Wearing jersey number 10, Mark Lester Matos. Wearing jersey number 16, Mark Brennan Jr. Wearing jersey number 17, Kenneth Sapio. And wearing jersey number 25, Reggie Hagan. And for the officials for this ball game, crew chief Ariel Bermeo, number 1, Romero Pina, number 2, Ronnie Mariniza. This is the Ako Bicol Cup Masbate, Atin Yes, we're back here inside the Plaza Año Nuevo for the tip-off ng ating third and final game sa ating triple header. Ang San Jacinto at San Pascual. San Pascual now may unang possession ng ating ball game. Humawas to Balbuena. Balbuena. Balik kay Humawas. Humawas, anong gagawin? Ititira yan ng 3. Pero sablay ang unang attempt ng ating ball game. Now Matos. Binigay kay Alminye. Balik kay Matos. Swings it out to Sabio. Sabio binigay sa ilalim kay Hagad. Hagad! For the first two-pointer of the ball game. That signature move nito ni Reggie Hagad, partner. Very patient sa low post ito si Reggie Hagad. 2 points. First 2 points Reggie Hagad. Muntik na maagaw ni Matos ang bola. Alminye tumulong. Kontra dito sa point guard ng San Pascual. Nakaapak si Balbuena. Running down the baseline. Hoping to create some action. Kaya lang yun, nakita ng ating referee na si referee Gomer Abino na nakaapak sa linya. So ngayon, nasa mga taga San Jacinto na ang bola. Alminye fires a 3. Wala. Battling for the rebound, Hagad. Pero bumagsak siya at nakuha ni Balbuena ang bola. Balbuena now. Nakawala rin sa kanyang bola. Now Matos to Hagad. Once again, delivering the goodies early on dito sa ating laban. May gandang move again kay Reggie Hagad. But gandang pasa din, partner, on Lester Matos. Yes, of course. And good management of the ball. At yon, nabutas na ang ring ng mga taga San Pascual with that jumper mula kay Gino Humawas. Hagad once again. Still Ayun na. scoring his third
deuce of the game. Namimiesta itong si Haga dun sa ilalim, partner. Lahat ng punto sa kanya. Balbuena fires a 3. Tumira at umiscore ng siyam na 3-pointer yan sa kanilang unang outing. Kaya lang bigo Oo. sila against San Fernando. Alright. This is just the first 3 minutes of the ball game ng San Jacinto kontra San Pascual. So talagang dinumog tayo dito ng tao sa loob ng gymnasium. Ang Plaza Año Nuevo dito sa San Jacinto. At may naitawag doon, delaying the game, warning itong mga taga San Jacinto, partner. So yan ang sinasabi natin, yung mga hikaw, yung mga quintas, partner. So dapat tinatanggal na yan ng mga player. Dapat alam na nila yan. Oo. Matos. Out of bounds. Nowhere to go and nowhere to pass. But the ball was last touched. And 9 seconds on their shot clock, partner. Oo, by San Pascual. And now, Kenneth Sabio will do the baseline inbound. Hamila fires! Wala! Big rebound sana! Grabe yung lundag itong si Alminye. Kaya lang, medyo napalakas yung ano niya ng bola. Yan ito, Sona. But may ball pressure sa taas. Kumawas! Fires another one from long distance. Wala! Pero doon sa rebound, mukhang naitulak ni Kenneth Sabio itong malaking mama, ang sentro ng San Pascual na si Robert Mahinay. And we have an early report mula kay Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, pasok! Thank you, Kapam Morgan and Coach Paul. Having the standing of 1 win and no loss, Team San Jacinto is eager to once again conquer our court for tonight and bring home another win. Kaya naman kanina ay matinding nagpaalala sa kanyang players si Coach Marley ng Team San Jacinto na gamitin at gawing advantage ang kanilang bilis considering na mas bata at mas maliliksi ito. He also added to take risks, go beyond their capacity, and never be complacent pagdating sa loob ng court. Kaya naman ngayon ay focus muna ang team sa pagpapalakas ng kanilang depensa at pagsasagawa ng run and gun game. Ito na muna ang latest mula sa side ng Team San Jacinto. Back to the panel. Okay, maraming salamat Miss Barbie Floriano. And Gino Humawas committed his first personal foul against Alminye. Ito, partner, tingnan mo. At naka-box 1 itong mga taga San Pascual dito. Alminye for that jumper. Wala. Matos for the rebound. Look at that one. The smallest guy on the floor with that rebound. Kenneth Sabio fires another 3. Hagan is there, but no, he can't connect. This time, Gino Humawas with the rebound. Dribbling with his left down the floor. Faced by Alminye. And Foul to number 16, Mark Reynolds Media. so tinawagan si number 16 ni referee Arnel Bermejo ng foul 17 seconds to shoot. kontra kay Humawas. Now it's Balbuena with the ball against Alminye. Binigyan ng screen ni Duan. Seconds to shoot. Alminye. Bacolod with a floater. That's his first 2-pointer of the ball game. And good drive on the part of Bacolod, partner. So ito, kung as mapapansin mo, talagang gusto nilang i-take out dito si Mark Lester Matos. And yeah, finally, after an attempt kanina, nakakonekta na itong si Hamila, Nico Hamila, and scored his first bucket. Nice crossover ni Balbuena. Binigay kay Humawas sa labas. Getting fancy there. Balik kay Humawas ang bola. 5 seconds to shoot. That's a wild shot. Out of bounds. Mula kay Humawas. Good defense on the part of Mark Lester Matos. Substitution. Number 12 and number 10, Team San Pascual. Okay, palitan dito, partner, for Team San Pascual. Oo, pinalitan si Bacolod at si Duan. Nice fake. Pero Same ball. na-timingan yun ni Humawas. But still, it's going to be San Jacinto's 20 possession. seconds to shoot. Sabio looking for a teammate now. Alminye, balik kay Sabio sa corner. Pumeke.
Nag-step back, tumira. Muntik nang pumasok. But rebound, itong bagong salta na si number 10, Homer Baldimoro. Belbes. 14 seconds. Humawa sa corner kay Balbuena. He can hit that, but wala pa rin. Di pa nakakapag 3 points. Nakaka 3 points itong si Balbuena, who nailed 9 3-pointers sa kanilang unang outing against San Fernando. Grabe yung performance na yon, partner, for Balbuena. But again, they came up with a loss on that game. Umaas to Belbes, to Balbuena. Balbuena drives, kicks it out to Umaas. Umaas fires a 3. Pasok yan! That's the first 3-pointer made by Gino Humaas. Now it's Mark Lester Matos. Binigyan ng screen ni Hamila. Kenneth Sabio also nails a 3. Mula naman sa San Jacinto with love. First 3-pointer din, partner, nito ni Kenneth Sabio. So ito, Sona ang binibigay dito ng mga taga San Jacinto. Muntik na pumasok yun mula kay Baldimoro. Pero ito na si Alminye. Mabilis na tumatakbo. Binigay kay Sabio. And ginamit ang pabandang tira. Pasok. At ayan, ceasefire. Sabi ng mga taga San Pascual. Ito, partners, yung napapansin natin dito, no? Medyo mabagal yung rotation ng bola when it comes to offense nitong mga taga San Pascual. Binibigyan sila ng zona. They should attack those gaps, partner. Kasi pag hindi nila inatake yung gaps na yan, the zona will stay. And of course, from strong side to weak side, dapat ang bato ng bola. Kasi pag hindi mo napagalaw yung zona na yan, medyo mahihirapan ka to make a point on that defense na ginagawa nitong mga taga San Jacinto. Tama. So, ayan, they need to break this kind of defense and try to create some scoring scoring opportunities. Ito, balik tayo sa laro. 15-7, partner. 3 minutes and 59 seconds remaining sa ating ball game. First quarter pa lamang po ito, mga kaibigan. Tama, at ma-action na. 3:59 seconds. Or 3 minutes and 59 seconds rather. At 15-17 po ang score natin. Lamang po dito ng 8 ang mga taga San Jacinto. And speaking of San Jacinto, partner, ayun nga, sabi nga natin kanina, panalo sila against Batuan on their first outing, 104-81, partner. Si Reggie Hagad din yung naging best player doon with 18 points. Tama. Balbuena. Naagaw ng mga taga San Jacinto. Matos finishing mula kay Kenneth Sabio. Recognizing both their effort after that bucket. Oh, that's a bad pass. Miscommunication, partner. Oh, miscommunication. Papasok sana si Balbuena, pero medyo outer yung pasa nitong ni Humaas. Okay, it's 17-7. 10 na po ang kalamangan ng mga taga San Jacinto dito. At talagang to the delight of the fans watching here inside. And there you go! The ponytail guy hitting a 3 for San Jacinto. That's James Rijoso, partner, coming off the bench. Tama. Grabe. Balbuena still can hit. Rijoso for the rebound. Still Rijoso with the ball. Binigay kay Matos. Matos now, ginagwardya ni Bacolod. Naka-crossover. Nakalusot. Muntik lang makascore ang pinakamaliit na mama sa loob ng court. Balbuena gets a bump with Hagad and scores. Well, that's the first 2 points of Ken Balbuena dito sa ating game. Tama. Nico Hamila naman, susubok, partner, sa 3-point. Mintis yan. Rebound ni Baldimoro. Baldimoro now bringing the ball. Binigay kay Humaas. Humaas. Tumira ng 3. Malayo yan. Pero pasok! Napasok ang tira ni Gino Humaas. That's a second, partner. Second. Yung second 3-pointer nito ni Gino Humaas. And
8 points na siya dito. 20-12, walo na naman po ang inahabol nitong mga taga San Pascual with 2 minutes and 18 seconds remaining. So yun ang dapat nilang gawin, partner. Yun sasabi natin, make those shots and then hayaan nilang mag-shift yung depensa nitong mga taga San Jacinto, partner. But again, that's a good shot on the part of Gino Umawas, pero sabi nga natin, kailangan pa rin nila doblehin yung effort when it comes to offense kasi nga ang ganda ng zonang pinapakita nitong mga taga San Jacinto. So dapat mas gandahan nila yung kanyang opensa Oo. kontra dito sa zona na napakaganda ng mga taga San Jacinto. That is why they're leading right now by 8 points. So we'll see kung ano mga adjustments ng San Pascual dito, na still looking for a win dito sa larong ito. Samantalang ang San Jacinto, sabi ko nga kanina, gustong gayahin ito mga taga San Fernando na ayon umuwi ng meron lang dalawang kapanalunan dito sa ating elimination. Bagong salta itong si Laila. Laila, pumukol ng 3, short. Rebound Baldimoro. Baldimoro, tuloy-tuloy. Naagawan ng bola. Ito na naman si Huso, binabantayan ni Buela. Ginulo din ni Bacolod. Bacolod now! Nice finish after that steal. Good defensive stop for San Pascual. Now it's De La Cruz. Binigay kay Laila. Laila! Rehuso. To De La Cruz. De La Cruz. To Rehuso sa corner. And pasok na naman ang kanyang tira. That's his second 3-pointer of this quarter. And good recognition, partner. Dito din ni De La Cruz kay Rehuso na open doon sa wing. 14 seconds. Out of bounds. The ball went out of bounds. Sabi ni referee Gomer Abino, last touch mo, boy. For Gino. Magandang pasa sa ilalim kay Gigantoka. Gigantoka scoring his first 2-pointer of the ball game. Grabe yun, partner. Behind the back pass nito ni De La Cruz papunta kay Gigantoka. 14 seconds. Mahirap din yung tira ni Gigantoka dahil nasa ilalim siya eh. Ito na lang. Balbuena. Nagkabanggaan nitong si De La Cruz. Foul by number 77. That's an Ivan De La Cruz, partner. Pero Juan De La Cruz. that's a good help on the part of Ivan De La Cruz, partner. Kung makikita mo, yun nga yung ginagusto natin doon sa zona na yun, no? Balbuena against Rehuso. Yun ang, partner, yun ang medyo magiging mahirap dito for Team San Pascual. Those one-on-one plays, partner. Yun ang gusto ng zona, mag one-on-one. Kasi di ba, titingnan ka lang niya. And the other 4 guys is nandun ready to help. Tama. And medyo hirapan naman sa handle itong si Balbuena. 14 seconds. Now Laila setting the play. Binigay kay De La Cruz. To Rehuso sa corner. Pero nakasapal yon ni Baldimoro. Good job defensively on the part of Nomer Baldimoro. Oh, good challenge on the part of Baldimoro. That could have been an easy 3 na naman for Rehuso, partner. Tama. So talagang hinahanap nila ito, no? So siguro talagang shooter ito for Team San Jacinto. Kasi hindi natin to nakita masyado nung nakaraang game, no? So, Tama. At nako, mukhang nasarapan masyado si Rehuso. Gustong pasahan. Itong si referee Gomer Ubina. Abino. Ubina, partner. Ubina rather. Yeah, referee Ubina. Sabi niya nga, napaatira nga siya, partner eh. Sayang. 10 seconds. 5 seconds. Tumakas na Bacolod. Now to Balbuena sa ilalim. Bacolod could have taken the shot earlier dahil wala, papatapos na yung ating quarter. At doon, magtatapos po ito na nakakalamang ng 11 puntos ang mga taga San Jacinto kontra dito sa San Pascual. Yes, partner. So, ano coach ang mga thoughts mo dun sa nakaraang ito sa kakatapos pa lang na first quarter? Anong mga adjustments ang sa tingin mo dapat gawin itong mga purple Yes. na mga taga San Pascual? Sabi nga partner, with that kind of defense na pinapakita nitong San Jacinto, no? They should keep on driving, attack those gaps, partner. Kasi kung makikita mo sa zona, partner,
may mga gaps yan. So, attack those gaps para lumiit yung depensa. And pag nandun ka na, pwede mo i-kick out, pwede mo ibato sa weak side. So, gagalaw ngayon yung depensa. So, pag hindi mo kasi napagalaw yan, and a non-moving defense partner is very strong. Oo. So, titingnan ka lang yan. And ang gusto ng Sona, mag one-on-one at mag one-on-one ka. Kasi Oo. kung mapapansin mo, talagang nakatapat tao yan eh. And ginagawa pa nitong San Jacinto, naka-extended yung Sona nila. And every time So, na may umangat, may talagang nag-help side. The question is, how are they going to attack those spots? Paano? Anong dapat na sistema? Yun nga partner, move the ball well. Huwag masyadong madribble. Once na Iikot ang bola. Iikot ang bola. Okay. Then the opportunity, pag bumuka yun, atakihin yung gaps dapat. Yun. Sige. Now, good defensive stop for Baldemoro, for Team San Pascual, and good finish with the left hand. Over Valdemoro. Now it's Hamila to Sabio. Binigay kay Mato sa labas. To set it up. Hamila giving a screen. Sabio. To the corner. Balik kay Sabio. Pwedeng tumira. Tumira nga. Pero medyo malakas yung tira mula sa tres. Out of bounds. Same ball. Same ball daw. Sabi ng ating arena announcer na si JV Salvedar. With 12 seconds, partner, under shot clock. Tama. Matos will inbound to Alminye. Alminye, balik kay Matos. Matos tumira ng tres. Pasok yan! Mark Lester. Matos. First 3-pointer, 5 points itong si Mark Lester Matos. Yun ang pinaka-deadly partner, yung inbounder. So yun ang dapat mong bantayan pag may mga ganon. Baldemoro hitting another one, this time from the free throw line. That's a lean-in jumper. Itong si Baldemoro. Alminye fakes, Alminye pumps and scores. Alvinio. 4 points na din, partner. Itong si Brian Alminye. Tama. Now Bacolod bringing the ball down for San Pascual. Baldemoro. Siya yung guy na nakadalawang sunod na buckets. Still can't connect. Itong si Balbuena. Now Sabio against Balbuena. And one for Kenneth Sabio. That's how strong this guy is. Oo, kung makita mo, partner, yung last leg natin, yung Sorsogon leg, played for Bulan Sorsogon. At talagang grabe ang leaping ability at yung power niya pag lumulusot siya, partner. Yun talagang gusto niya. Talagang gusto niyang pasabayin ka dyan sa mga lusot niya na yan. Ang explosiveness itong si Ken Sabio is halos parehas na level kay Jubilia eh. Oo. Na naging teammate niya Naging sa teammate niya. Bulan team sa ating Sorsogon leg. Baldemoro now has the ball. Balik kay Bacolod. Pumawas, pumeke against Hamila. Ginugulo ni Matos. Binigay kay Mahinay. Mahinay working it out. Di makascore sa paint. Defended by Sabio now. Mahinay to Bacolod. Bacolod using the glass. And yes, pasok yun. 6 points itong si Bacolod. Good pass on the part of Mahinay. Sabio is open. Fakes. Sidestep. Almost. Wala. Luka Alminye, partner, on that rebound. Grabe yung elevation talaga ng mawang yan. Sabio now, attacking. Kicking it out to Alminye. Alminye fakes. Lumapit ng konti sa ring. Nadapa. Pero bumangon uli. Pero ang masama niyan ay nasa kalaban na ang bola. Baldemoro crossing over. Pumawas 14 seconds. versus Alminye. Forcing it sa baseline. And gets the foul. That's a foul. Foul by number 17. That's on Kenneth Sabio, partner. That's And Sabio. a Pangilan na? second foul. Second foul. Oh, first Kay team Sabio. foul. 7:27 sa ating relo. 14 seconds to shoot. Second quarter po tayo, mga kasorog. Bacolod. Kumagitna para maset yung play nila. Kumawas. Attacking. 5 to shoot. Passing. Muntik nang maagaw ng mga taga San Jacinto ang bola. And finally, at yun, naagaw din. Uli, ni Mahinay. Matos is there. Matos is there. Bakulit. Ayan, everybody's diving for the ball. Baldemoro. Tumira. Wala.
pero may foul na nakita ang ating referee na si Ariel Bermejo. Good hustle on the part of Matos, but better hustle on the part of Baldemoro on that play, partner. Tama. Second team foul. Substitution. So papalitan muna dito for I think si Kenneth Sabio. Balik itong si De La Cruz, partner. Baldemoro will take free throws now. 20-33. 13 po ang kalamangan itong mga taga San Jacinto. This game is looking good para sa kanila, and even the fans, lalong-lalo na yung sixth man nila dito sa Plaza Año Nuevo sa San Jacinto, Masbate. De La Cruz binigay sa top of the key man na si Hamila. Tumira ng tres itong si Alminye. Pasok ang tira. Meron siyang 7 puntos dito sa larong ito. Yes, partner. The first 3-pointer of Brian Almiña dito sa ating game. Baldemoro kicks it out to Bacolod. Fires, misses. Hamila to Matos. Matos now, mabilis na tumatakbo. Binigay kay De La Cruz. Again, Sumauas. Kicks it out to Alminye. Alminye fires and hits another 3! 2 consecutive 3-pointers for Alminye. Ito, talagang take-over mode dito sa second quarter. Itong si Mark Brian Alminye for Team San Jacinto. Tama. Nice ball movement kasi ang ginagawa ng mga taga San Jacinto. Baldemoro still working it out sa ilalim. Now it's Mahinay's turn at nakabinwit ng foul mula dito. Let's see kung anong sasabihin or i-report ni Coach referee Mandelesa. That's an Ivan De La Cruz, partner. Ivan De La Cruz was called for the foul. Second personal nito ni Ivan De La Cruz. At mabibigyan dito ng 2 free throw itong si Mahinay. Mintis ang unang tira. Let's see kung maipapasok niya ito. Pasok ang pangalawa. Iba ang intensity pinapakita ng San Jacinto dito. Yes, partner. And again, nakakatulong din kasi itong 6-man nila, itong crowd, partner. Oops, agaw ang pasang yun ni Hamila. Papunta kay Gigantoka. And De La Cruz will be called for his third personal foul. Third personal foul. Fourth team foul. One for penalty. May 14 foul. Tatlo na ito si De La Cruz dito. So papalitan muna siya, partner. Dito ni Johnston Esparago. Bacolod. Si Bacolod parang the small version of Kentoy Sigura. Oo. Kailan no, pati yung galaw. Oops! In and out from Mark Lester Matos. Umaas to Bacolod. Baldemoro's open for 3. Wala. Inilapit ang bola. Floater. Good putback for Robert Mahinay. Now it's Alminye with the ball. Binigay kay Matos. 14 seconds. Gigantoka medyo nahirapan doon sa ilalim. By the way, may bagong salta tayo. Yung pumalit kay De La Cruz, ito si number 15 ng San Jacinto na si Johnston Esparago. At foul doon, itong si Riguel Gigantoka. Penalty na dito. Itong mga taga San Jacinto, partner, with 4 minutes and 59 seconds remaining. So magandang development ito for Team San Pascual to capitalize on that penalty. Iba yung laruan itong San Jacinto. Pasok ang unang tira ni Robert Mahinay mula sa free throw line. And ito, partner, mula kay Press 1. Shout out kay Miss Venus Baldosa and Get Well Soon daw. So hello po, Miss Venus Baldosa, Get Well Soon po. Hello po, happy viewing. Sige, Miss Venus. First attempt itong si Johnston Esparago. Mintis.
Now it's Valdemoro. Slow step and making the shot. Good finish para dito kay Valdemoro. Nomer Valdemoro is the name of the game. Yes, partner. Ito, nakikita ko lang ditong super aggressive on the part of Team San Pascual. Itong si Valdemoro, partner. Tama. Talagang, And he's And, good. Coming off the bench yan, partner. Oo, and he's good doing his job, both ends of the floor. Marami na rin siyang nare-rebound dito at yon, umi-score pa. Kasi the highlights, ayun, ang ating si Mahinay. Of course, ito yung highlight din ni Valdemoro. So balik tayo dito sa ating laro. Yes, that slow-mo was brought to you by yours truly and Coach Paul Sepe. We're doing this, wala pa kanina. Oo. 3 games na tayo dito. Tama. Again, yung energy ng crowd, partner, ayan, maganda. Dito sa nakaka-boost din ang energy natin yung yan. At saka yung ganitong quality ng laro. Talagang hindi ka tatamlayan. Now Rehuso against Belbes. Alminye. Nabitawan ang bola. Bahagya. At yun na nga. Naagaw ng mga taga San Pascual. Belbes will try. And this time, making his first 3-pointer of the ballgame. Itong si Ken Balbuena. 5 points. At ito, 7 na lang, partner, ang inahabol dito ng mga taga San Pascual. Sasagutin kaya ni Rehoso yan. Titingnan natin. Wala siyang tira. Gigantoka. Binigay kay Alminye. Nice find! Nice dish! But the shot, pero merong foul na nakita. Gandang pasa Si ni referee. Alminye. Oo, Ronnie Manilisa. First personal foul, second team foul. So that's the first foul on Valdemoro at second team foul itong mga taga sa San Pascual dito. Hagad missing the first free throw. Ito, partner, gustong-gusto ko to si Reggie Hagad. Oo. Undersized na big man siya, pero yung patience and yung galaw niya, very basic, no? So talagang maaasahan to when it comes sa inside scoring. Tama. At talking about inside scoring, yun ang mga scores niya sa unang early goings ng ating ballgame. He scored 3 consecutive shots mula sa ilalim. At ayan, Kenneth, that's Gantoka. 4 na puntos na din ito. And ang gandang pasa mula kay Mark Alminye. Tama. Belbes, binigay kay Humauas. Swing set to Balbuena. Binigay uli sa gitna. Belbes, nag-drive. Alahoy na tira, wala. Nag-agawan sa rebound. Napunta pa rin sa mga taga San Pascual. Short yung tira. Mula sa labas itong si Balbuena. Now it's a leak out pass for Rehuso. At wala, hindi niya kayang habulin yon. Team San Jacinto, number 17, number 10. Team San Pascual, number 20. Papalitan dito si Esparago at si Rehuso. Balik, partner. Itong dalawang annunciation boys. Itong si Kenneth Sabio at itong si Mark Lester Matos. So ang kulang lang dito sa lineup ngayon nila na 5 ay si Hamila Oo. na starting unit nila kanina. Belbes. 14 seconds. Humauas. Mali yung pasa ni Balbuena. It's another miscommunication, partner. Oy! Alminye gets fouled. Going to the basket. Foul by number 12. Dave Maxwell Belbes. That's on Dave First Belbes. personal foul, third team foul. So first foul nito ni Belbes. Ito, partner, every time makukuha ni Alminye yung bola, very aggressive in going to the basket, no? So Alminye. Kasi alam niya yung capabilities niya sa player. Alam niya yung lakas niya. Pasok yung unang tira. Muntik nang pumasok yung pangalawa. So he splits it. 11 points na yan, partner. Itong si Brian Alminye dito sa ating laro. Passing from midcourt. Itong si Belbes to Humauas. Balbuena. To Belbes. The floater is good. Dave Maxwell Belbes.
First 2 points ni Dave Axel Bilbes. Matos. To Sabio. Sabio. Binigay kay Gigantoka. Gigantoka was blocked. Good defense for San Pascual. So balik ang bola. San Jacinto. The ball will stay with San Jacinto. 42 to 34. 2 minutes 12 seconds remaining. 13 seconds on the shot clock para sa team San Jacinto. Matos. That's 7 to shoot. Sabio is open for 3. Pasok yan! Points, Kenneth Sabio. Second 3-pointer nito ni Kenneth Sabio dito sa ating game. Baldimoro. Binigay kay Belbes. Belbes now to humawas. Sasagot sana pero malakas yung tira. Matos now tumatakbo ng mabilis. Hindi nag-effect yung love pass niya pero almost making a shot. At ito na naman ang mga taga San Pascual. Balbuena gets fouled with that one-hander. Foul number 25, Reggie Haga. That's on Reggie Hagad. First personal foul. Penalty na, partner. So sabi ko nga, on the 4th minute mark pa lang, penalty na ito mga taga San Jacinto dito. So bakit partner comparing sa unang outing nila against ano yung unang nakalaban nitong San Jacinto? Was Yung, that yung San Fernando. San Fernando. Oo, kung saan kumana itong si Balbuena doon. Kung di ako nagkakamali, 9 na 3-pointers. Pero ngayon, makikita mo, sa listahan natin, meron pa lamang siyang isa. At Yes, matatapos partner. na yung ating second quarter. Bakit Ganun kaya? talaga, partner. Sometimes may mga days talaga na off ka, no? And on that day, sana hanap ka ng ibang solusyon. Kumbaga, para makatulong sa team mo. If hindi pumapasok yung 3 points mo, siguro daanin natin sa drive or kaya be a playmaker muna. Oo. Pero ito, medyo titingnan natin kung magbabago yan kapag sa second half. Wala pa rin talaga. Maalat itong si Balbuena hitting those threes. Oo, may mga off-net talaga. So, yun na nga. I guess medyo mas mabilis kasi itong laro nilang ito kumpara sa naging laro nila sa San Fernando. Kaya talagang hindi nakakaposisyon ng maayos itong si Balbuena for that perfect form ng kanyang And maganda three-point din shot. kasi yung mga extended zone na pinapakita ng Oo. San Jacinto, partner. So Tama. that's why siguro well scouted din ito ng mga coaches talaga, partner. Itong mga guest player nitong San Pascual. So siguro pinag-aralan kung paano ika-counter yung mga 3-point shots na yun ni Balbuena. But Belbes is hits jumper a while ago. Matos with the handle. Kenneth Sabio open again for 3. Medyo malakas yung tira. Look at that elevation. Itong si Almiñe for the rebound. And the dish for Hagad. Hindi naman pinahiya ka yan ni Hagad. Sabi niya, hindi ko sasayangin yung lipad mo for that rebound. Kita mo yun, partner. Eto, may end one pa. Nangingibabaw sa taas eh. Paano mo pa kukunin yun? Ayun. And the dish to Reggie Hagad for that 8-point nito ni Reggie Hagad sa ating laro, partner. Plus and 1. Hagad now. Hindi na kompleto yung kanyang 3-point play opportunity. Pero gano'n naman, nakascore siya doon at nakakuha ng foul. Belbes in front is Almiñe. Binagay kay Esparago. Esparago missing. Or Baldimoro rather. Sabio, Matos. Eye in the sky play to Almiñe. What a shot, what a play. Muntik pa makaagaw doon. Itong si Clester Matos, and a good pass, and a good play. Dito sa dalawang speedster ng Team San Jacinto na si Almiñe at Matos. Iba talaga. Belbes, another floater. And same result ng kanyang ginawa kanina earlier. Matos now, mabilis na tumakbo. 5 seconds. Muntik na. Pero wala. Hindi na umabot. Hindi na umabot yung attempt na yon ni Almiñe. Ganun pa man, they're leading this game with 9 points, 49 to 70 para sa mga taga San Jacinto.
And that's the end of the first half. Kami po ni Coach Paul Sepe ay magbabalik para sa ating third and of course the fourth quarter ng ating laro. Ako Bicol Cup, Masbate ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura,
Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Nagpapasalamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puru Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road,
Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawak Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawak Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan. Mga panturismong infrastruktura. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Yes, balik tayo dito sa loob ng Plaza Año Nuevo dito sa San Jacinto sa Ticao Island, Masbate Province, sa bakbakan ng mga taga rito mismo, yung home team na San Jacinto kontra dito sa San Pascual na dumayo pa galing ng Burias Island, partner, ano? Yes, partner. Para sa napakaganda at umaatikabong bakbakan dito sa ating Day 4 ng Ako Bicol Cup Masbate. At ayan, Yan, partner, pasadahan natin itong halftime statistics natin, no? Bench scoring for both teams. San Jacinto, 10 points kontra sa 15 na pinasok ditong mga taga San Pascual. 20 points in the paint, partner, 22 to 24 naman. Lamang dito ang mga taga San Pascual, partner. Turnovers, mas naaalagaan ng bola ng mga taga San Jacinto kumpara dun sa mga taga San Pascual, 6 to 8. Fast break points, partner, lamang na lamang ang San Jacinto, almost identical, no? 20 to 18. At second chance points, 11 to 8, partner. So yan ang mga numbers na titingnan natin. Comes the second quarter, kung magbabago ba yan, dadaloy ba sa kabilang dako yung swerte, o magtutuloy-tuloy itong pamamayagpag itong mga taga San Jacinto, partner. Alright, so sigurado ako na ayaw ng mga taga San Pascual na magtuloy-tuloy ang pag-ungos nitong mga taga San Jacinto dahil they're looking for their first win dahil coming out of a loss sila against San Fernando noong nakaraang araw. And ito namang San Jacinto, yun nga, sabi natin, galing din sa panalo. Kaya kung maipapanalo nila ito, tatabla sila ng San Fernando na parehas may 2-0 na kartada. Yes, partner. At ito ang mga leading scorers natin, no, for both teams. Nung nakaraang half, for team San Pascual, we have Nover Baldemoro with 11 points. At sa kabila naman, San Jacinto, we have Mark Brian Almiñe with 13 points. Ayun, and ito na si Bacolod to humawas. So ayan, ginugulo na nila ang zone defense nitong mga taga San Jacinto by that fast rotation ng bola. Kumawas, kicks it out to Balbuena. Balbuena fires and still missing. Still struggling itong si Ken Balbuena dito sa ating laro. But ito, siyam lang ang hinahabol dito ng mga taga San Pascual, partner. So ito, 1-2-2 ang pinapakita nitong mga taga San Pascual. Hamila at the top of the key. Sabio fakes, attacks. Mintis, Bacolod now with the ball after that rebound. Wala kay Baldemoro. Balbuena attacking the defense of Sabio.
Bigay kay Humawas. Sa opposite side, Bacolod fires a 3. Wala, nandun si Robert Mahinay for the rebound and trying to put it back pero wala. Nadepensahan siya doon. Nakuha ni Rojas ang bola. Now kay Alminye, lumipad. Wala. Eto na, Humawas, may tangan ng bola. Bigay kay Humawas. Gets fouled. Wala sa baseline. That's the first foul on Nico Hamila. Number 0, Nico Hamila. Second personal foul. Oh, second personal foul rather. Now it's Gino Humawas na sa free throw line. Short ang unang tira. Still struggling, partner, itong mga guest player nitong San Pascual, partner. Tama. Both Balbuena and Humawas not contributing the way San Pascual is expecting them to be. Yes. Sabio. Violations are over. Team San Pascual's ball. So that's a traveling violation. Ito na si Bacolod. To Valdemoro. Bacolod to Humawas. Humawas. Kumaloob, kicks it out to Valdemoro, who fires a 3, missed. Balbuena battling for the rebound and last touch nitong si Hagad, kaya still it's San Pascual's basketball. Still struggling itong San Pascual, partner, para i-break yung zone defense na binibigay itong mga taga San Jacinto. Robert Mahinay against Hagad. Hagad defended him well. Good defense on the part of Reggie Hagad. But ayun, partner, mayroon muna tayong report mula sa ating courtside reporter na si Miss Alexa Seton. Alexa, ano bang balita dyan? Thank you, Coach Paul and Capo Morgan. Muli, magandang gabi, Masbate. Nasaksihan pa lang natin ang first half na laro ng dalawang kupunan, San Jacinto laban San Pascual, kung saan makikita natin ang matinding depensang binibigay ng San Jacinto kontra sa kalaban. Kaya naman, kinakailangan ng San Pascual makahabol ng malaking puntos upang makalamang sa laro. Ayon kay Coach Antonio Fuentes ng Team San Pascual, bukod sa home court ito ng kalaban, kailangan lamang nilang palakasin ang depensa laban sa San Jacinto upang makabawi ng puntos. Yan lamang update mula sa side ng San Pascual. Muli, ito ang yung courtside reporter Alexa Seton. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Alexa, for that report. And now, Miss Floater mula kay Humawas. Kicks it out to Balbuena. Balbuena fires a long one. Wala pa rin. Baldog pa rin. Ganon din ang tira nitong si Humawas. At ayun, nagkakaagawan ng bola down the floor. Itong ating mga big men na sina Robert Mahinay and Hagad. So, balik sa San Jacinto, partner, yung because of araw possession. Araw possession. But again, ito. Same defense ang pinapakita dito ng Team San Pascual. 1-2-2 na medyo extended siya, partner. So sa tingin mo, maganda rin yung epekto nito? Yes, partner. But again, sabi ko nga, ito, magkakakilala itong mga players itong San Jacinto. So, nilalagyan lang nila ng tao sa middle. Yan sa may free throw, courtesy of Miko Hamila to break that 1-2-2 defense. And again, ayun, maganda kasi yung ball movement din. So, kaya medyo, but again, that's a good defense on the part of Team San Pascual rather. Bacolod can't handle the transition. Now it's Alminye. Lumipad! Pero wala. Halos grabe, above the rim na yung ulo. Patindi talaga sa liparan itong si Pero yun, si Balbuena ang kumana. Ika-7 puntos pa lang yan, partner, ni Balbuena dito. But again, ito, 8 lang to, partner, for Team San Jacinto. 14 seconds. On the bounce,
Team San Pascual is Another good defense on the part of Team San Pascual. Good stop, partner. Oo. So yan ang kailangan nilang gawin. Sabi nga ni Coach Antonio Puentes, paigtingin yung depensa. So yan ang kailangan nilang gawin. So may chance na naman dito ang mga taga San Pascual na matapiasan pa itong kalamangan. 51-43. Walo po ang nilalamang itong mga taga San Jacinto. Belbes kicks it out to Humau-As. Humau-As. Maganda yung depensa ni Hamila. Hindi maghiba-giba nitong si Humau-As. So palitan dito ng tao, partner. Papahingan muna si Rihuso at si Hamila. At ibabalik, isa ding malaki, si Gigantoka at si Lester Matos. And ayan, ka-rebound ka agad itong si Gigantoka. Now it's Kenneth Sabio down on the floor. Wala, rebound, Humau-As, pero nandun si Gigantoka para agawin ang bola. And Kenneth Sabio almost making that putback. Grabe to si Kenneth Sabio. Very animated ito si Kenneth Sabio, partner, no? Kung makikita mo, every talaga possession, gustong-gusto niya na talagang kung pwede nga siguro isalpak yung bola na yan sa ring, talagang yun ang gagawin niya eh. Oo. Very aggressive. And nagbubunga naman ng maayos yan sa kanilang koponan. Sabio, shading 2. Let's see kung maipapasok niya itong dalawang tira. Mintis yung unang tira niya. Pangalawa for Kenneth Sabio. Ganun pa rin. Rebound for Robert Mahinay, binigay kay Belbes. Belbes, tinitingnan yung forma ng kanyang mga kampe, binigay kay Humau-As. Humau-As to Balbuena. Balbuena fires another one, wala pa rin. Rebound Belbes, binigay sa ilalim kay Robert Mahinay. Mahinay malakas ang reverse layup. Wala, nakuha pa rin ni Belbes pero naagaw naman ang bola. Ito na si Almiñe, he was fouled by number Gino Mawas. 24. And officially, that's a foul for Humau-As according sa ating referee na si Gomer Ubina. Second personal dito ni Gino Mawas. Hagad working his way sa ilalim. Symbol daw, sabi ng ating referee na si Ronnie Manilisa. Sabio finds Hagad. Binigay kay Sabio sa corner. To Almiñe. Almiñe jumps for a 3. Wala. Na-rebound pa rin ni Hagad. So mananatili sa kanilang possession. Almiñe to Atos to Hagad. And finally, scoring. Good play and unselfish play on the part of the players of San Jacinto. 10 points na ito si Reggie Hagad, partner, dito sa ating game. At balik sa 10 ang hinahabol dito ng mga taga San Pascual. So, maganda talaga ang execution. Once na nasa floor ang Ako Bicol Cup Sorsogon MVP na si Mark Lester Matos. Now it's Almiñe to Kenneth Sabio. So, nagraran dito ang mga taga San Jacinto na naman. 12 na po ang kalamangan. Baldemoro. Kicks out to Humau-As. Humau-As. Pinasa kay Robert Mahinay. Wala. Matos. Sayang yung play, ano? Yan naman, Balbuena gets the continuation. And he will be shooting the bonus shot here. Ken Balbuena. 4:09 sa ating relo. Third quarter action. 10-point lead for San Jacinto. Maaring matapyasan yan sa pagbabalik natin dahil mag-free throw itong si Ken Balbuena. Yes, partner. And yung layup na yun, partner, 9 points pa lang dito. Very uncharacteristic, partner, on the part of Ken Balbuena, no? Oo, compare on the last game, partner. Tama. But again, on that sequence, foul din si Mark Lester Matos. First personal dito ni Mark Lester Matos. So as you can see,
the bench of San Pascual, partner. So ito, sabi nga natin, ito, yung body language yung nung player, partner. Third quarter pa lang, this is just a 10-point lead. Ano, dapat laban lang ng laban. Kasi malay natin, pumutok bigla itong Ken Balbuena at itong Gino Umawas dito at makabalik sila. But again, trabahuin nila dapat on the defense side, partner. Tama. Hindi ibibigay sa kanila ng basta-basta ng San Jacinto yan. We're going to the basic. Defend first. Oo. Defend well. And sigurado, the offense will do well for you. Ayun na, 10 points, partner. Itong si Ken Balbuena. Natapyas ang yung kalamangan na yan into 9. Matos humihingi ng screen at ayan si Gigantoka. Matos to Hagad. And I guess that's a traveling. It is a traveling violation according kay referee Gomer. 3 minutes and 56 seconds away. Belbes. Binigay kay Mahinay. Balbuena. Balbuena still short sa kanyang mga tira. Matos was fouled by Balbuena. Foul the number 33, Ken Balbuena. Second personal foul, third team foul. Second personal on Ken Balbuena at third team foul ng mga taga San Pascual. That could have been an easy 2 again, partner, for the reigning MVP ng Sorsogon League na itong si Clester Matos. Tama. May mga bagong salta tayo dito for San Jacinto. We have Dainla, number 24. And sa kabila naman, itong si number 30 na si Anthony San Juan. Namila. Ito Gigantoka. Gigantoka nahirapan. Merong nakitang hindi maganda si referee Ronnie Malilisan. That's a traveling violation committed by Gigantoka. Belbes, binigay sa ilalim kay Mahinay. Mahinay gets fouled. Good pass, partner. Dave Belbes. Papunta dito kay Mahinay. Tama, partner. And right now, Mahinay missing the first free throw. So yan, dapat maipasok nila yan, partner. Sabi nga natin, paulit-ulit tayo dyan. Yung free throws, partner, very important yan, no? But again, yun pala, third foul na to ni Miko Hamila on that play. Kaya pala disappointed siya. Rebound. Gigantoka to Hamila. Hamila bringing the ball down. Binigay kay Sabio. Sabio thinking of 3. Boom! Nice one from Kenneth Sabio. I guess Third that's his three-pointer, partner. third 3-point shot made ni Kenneth Sabio. Belbes to San Juan. San Juan. Nahirapan. Naagaw ng mga nakaputi. Matos for the lay-in. 7 points na din itong si Clester Matos. Good stop again on the part of Team San Jacinto. Belbes. Ito humawas. Ginugulo ni Dainla. Nakuha ni Matos na naglalakad-lakad sana lang sa park. At ayun, Dainla can score this one. Oh yes. That's his first 2-pointer dito sa larong ito. Pero sinasabi ko, partner, nag-contribute talaga itong mga bench players, itong Team San Jacinto. Belbes was blocked. Ayan na naman. And that's the reward. All alone. That's the reward of your good defense. Yan ang sinasabi natin. Defend muna. Oo. Good defense leads to better offense. Parang it's a law dito sa basketball. That's a law. Yes, partner. Oo. Parang gravity yan na law. Once anything that you throw up will definitely go down. So, kailangan mong dumepensa kung gusto mo ng magandang opensa. Oo, partner. Okay, it's 64-46. Nako, 18-point lead na po ito, mga kasurog. So nagpa-pile up na ito, partner. Again, pag hindi ito nagawa ng paraan ng mga taga San Pascual, talagang
madidiin sila dito sa third quarter pa lang. Tama. But again, ayun na, yung last play, Roel Gigantoka, second personal foul partner. So as you can see, the bench of San Jacinto. San Jacinto, every time na may magkaroon ng mga opportunity to for them to regroup, they talk a lot. Compare dito sa mga taga Yung San sinasabi Pascual. ko, partner, this is just third quarter, partner. Pero Ayun nga. parang walang mga instruction na nakikita tayo from the referee, the coaching staff. Kasi once na hawa-hawa yan yung body language pa lang makikita mo, di ba? Tama. So, yan ang dapat nilang, doon pa lang dapat yung energy nung nasa loob, ganun din yung energy nung Nasa labas. nasa bench, partner. Oo. Kasi you should always be ready pag binunot ka ng coach mo, no? Tama. Kasi yun nga, sabi mo nga hawa-hawa. Gusto mo nang makahawa ng maganda, gumawa ka ng maganda. Yung nagpapakita ka ng excitement and support sa iyong team. Amila. Mula kay Atos, balik kay Matos rather. 14 seconds. So Kenneth Sabio open for 3. Wala. I guess tatawagan ng foul dito si Matos on that battle for the rebound. At yun na nga ang sabi ni referee Ariel Bermejo. Second personal on the smallest guy on the floor. Ito si Matos. Doing a really good job for his team as the point guard. Talagang pag may Mark Lester Matos ka din sa iyong team, talagang ewan ko na lang kung hindi ka sisipagan as a big man. Yung energy, partner, nakakahawa. Tama. So 7 points na itong si Robert Mahinay dito sa ating game. But again, medyo malaki na itong hinahabol nila, partner, dito. Mark Lester Matos. Binigyan ng screen ni Gigantoka. Floater. Pasok! Nice one from Mark Lester Matos. Tumirang bagong salta ng tres na si number 11. I'll make it number 7. Number 11, RJ De La Cruz. Hindi mo rin, partner, matatawaran yung sipag nito ni Robert Mahinay, partner, dito sa Team San Pascual. No, yun lang, hindi na masyadong may convert yung mga offensive rebound. But again, nakaka-fish siya ng foul. So that's a good job on the part of Robert Mahinay. Tama. So siguro doon nila kunin, partner, yung energy, partner. Diyan magsimula yung spark. And para ma-ignite ang team to do something para mabago ang complexion itong laro for them. 53 seconds remaining. Third quarter. San Jacinto kontra dito sa dayong mga taga San Pascual. And again, nandito po tayo sa Plaza Año Nuevo dito sa San Jacinto. And we'd like to say hello, shout out sa mga nanonood sa atin online. That's the 4 3-pointer by Kenneth Sabio dito sa larong ito. And ayun, nagbubunyi. He celebrated that one. Mahinay. 2 points dito kay Mahinay. Mayroon na siyang 9 points dito sa ating game. Matos, Sabio. Sabio. Muntik ng maagawan. Hamila fires a 3. Wala. Rebound. The smallest guy on the floor. Matos. Spinning. Dishing. Gigantoka nahirapan. At inabutan sila ng 24-second violation.
I know, that's the end of the third quarter rather. Yes, partner. Tinitingnan ko kasi itong mga viewers natin dito online sa Rep Saldico Facebook page. And shout out kay Pogi. Wadi Jan Batcelier. Shout out, Wadi. Habang siguro nakataas yung mga paa at nagre-relax sa mga oras na to. Galing to sa trabaho kanina. So, Wadi Jan Batcelier. Mabuhay ka. Kailan mo natin makakasama to ulit? This weekend? Oo, siguro next pagbalik natin doon na sa sa mainland Masbate siguro. Baka doon na lang tayo, no? Ito, we're excited na makasama uli itong si Wadi Jan Batcelier. Shoutout na rin sa mga kasama natin dito, lalo sa Sorsogon, si Sir Jason Espinosilla, si Sir Jello Espinosilla. Hello, Sir Jello. Tama. And shout out Angela Almonia. Hello there. Salamat sa panonood. Sige. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating live sa Facebook. Sa page ni Rep Saldico Facebook, ni Rep Saldico. Salamat po. Sa Ako Bicol Online TV, yung mga nanonood dyan. Hello din. Maraming salamat. At ito, partner. Sa ating pagbabalik, mga leading scorer natin. Ito, partner, for Team San Jacinto. 4 na player ang nasa double digit na. Si Mark Lester Matos, 12 points. Si Brian Almiña, 13. Si Kenneth Sabio, 16 points. At sa Reggie Hagad, 10 points. At sa kabila naman, San Pascual, we have Baldemoro, 11. At itong si Ken Balbuena with 12 points. Kaya naman tumatakbo ang mga taga San Jacinto at naipasok pa yun ni Kenneth Sabio. So ganon ang energy nitong mga taga San Jacinto. Walang humpay magmula pa kanina. That's the 18th point dito ni Kenneth Sabio on that good drive. One candidate for ating kasurog best player of the ball game. Kung magtutuloy-tuloy ito at maipanalo nila ang larong ito. Make that 19 points, partner. Malaki na rin ang kalamangan. 19 points ang lamang or make it 21 points. Humawas, missing. Ayan na naman si Kenneth Sabio. Behind the back dribble. Binigay kay Dainla. Dainla to the corner. Rihoso. Fakes. To Hamila. Pumeke rin. Open si Sabio for 3. Mintis. Rebound. Mahinay. Pero naagaw ni Rihoso for San Jacinto. Against Belbes. Nice shot from Rihoso. That's a veteran move. 8 points itong si Rihoso dito sa ating game. Oo, ganun-ganun lang. Nakakawalo yan. From the bench yan. Nice spin move pero yung tira ang medyo wala sa tamang angulo for Belbes. At huli si Kenneth Sabio doon. Third personal foul, partner. May konting tulak. So ibabalik si Baldemoro for Bacolod. 23 points na itong hinahabol nitong mga taga San Pascual dito. Belbes. Baldemoro fires sa 3. Pasok! Ang tira ni Baldemoro. Nga, sabi ko, this Baldemoro guy, partner, talaga siya yung energy guy kanina pa. Oo. So, medyo natagalan niya lang napahingahan to dito sa ating game. Pero buti naman at nakascore ka agad siya. Siguro worth it din yung pahingang binigay sa kanya. Rihoso open for 3. Almost but not quite. May nakitang referee na foul away from the ball. So Robert Mahinay was called for a foul. Na-foul niya doon si Gigantoka. Ito.
Substitution, number 16. Babalik dito si Brian Alminye. Papalitan itong si Dainla. Edsel Dainla. So, maganda rin ang pahinga yon for Alminye. Alminye against Belbes. Rehoso against Balbuena. Binigyan ng screen ni Gigantoka. Hamila open at the top of the key. Napakaganda ng tira nitong si Hamila. Yan nga. 4 points itong si Hamila dito sa ating game. Merong whistle. Another foul on Gigantoka. That's the third foul. And the second team foul nitong mga taga San Jacinto. Right, Alminye bringing the ball down for San Jacinto. Ginugulo siya ni Robert Mahinay. Alminye! Nakalusot! That hesitation move on the part of Brian Alminye. Kala niya, nung defender niya, hahatakin eh. Oo. But, kala niya, hindi na konting hesitate, partner. Mag-explode papasok. Balbuena naman. Kicks it out to Humawas. Balik kay Balbuena sa corner. Ganun pa rin. Medyo kapos yung mga tira nitong batang to. Wala pa rin yung di talaga mag-contribute ng maayos itong dalawang guest players ng San Pascual, Humawas and Balbuena. Samantalang ang mga taga San Jacinto dire-diretso sa kanilang mga magagandang plays dito sa ating laro. At 6:51 natitira po sa ating laro. And kanina pa talaga very aggressive itong kupunan na ito. Oops. Humawas fishing a foul there. That's on Nico Hamila. Foul with number 0, Nico Hamila. Timeout, Team San Pascual. So, ayun. Timeout dito, itong mga taga San Pascual. Foul with number 0, Nico Hamila. Fourth personal foul. That's the fourth foul on Nico Hamila, partner. Dito, as we see the bench of Team San Jacinto. Talaga nagtatayuan itong mga players na din kasi lamang na lamang nga sila. But on the other side naman, kita mo yung body language, partner. Dismayado ang mga taga San Pascual dito. But again, as you can see, also our 3 referees officiating this game. We have crew chief Ariel Bermeo, a UAAP and NCAA referee partner also. And also international referee din yan, partner. We have the umpire 1, Gomer Obina, a former PBA and a UAAP NCAA referee also. Umpire 2, we have Ronnie Manilisa, a national referee coming from Naga City in Camarines Sur. Yan ang kasama ko po dito na si Coach Paul Sepe, ay isang interim coach ng ano nga yun? Erica City Oragons dati, partner. Erica City Oragons. Sa NBL, and also I'm a lead trainer right now sa CSPC Blue Stallions. And I'm also a former member of Ateneo Basketball Program. Ako tambay lang, nayaya lang ako dito eh. Grabe yung experience. Sabi nga, may naalala ko pala. Sinabi mo na rin eh. Ano naalala mo? Sabi, ayun pala si Kapak Morgan, yung sa MOR dati. Ay, oo. Sabi, sa MOR ko lang naririnig yun eh. Sabi ko, pogi po ba? Wag mo nang antayin pa yung sagot. Okay na. Na-recognize niya ako. Ayan, pasok si Humawas. And pasok yung kanyang free throw rather. Now it's Alminye bringing the ball down for San Jacinto. And 24 point pa rin ang hinahabol dito ng San Pascual, partner, with 6 minutes and 26 seconds remaining. Hagad now. Nakalusot sana, kaya lang mukhang traveling nga. Traveling yun. Aminado naman siya doon. Traveling yan on the part of Reggie Hagad. Maganda yung depensa doon ng San Pascual. Humawas to Balbuena. Still not giving up. Ayun, nakakabuslo ng isang tres. Ikalawa pa lang yan, partner. Kontra dun sa Siam na ginawa niya nung last game. Tama. So medyo maalat, partner, pero at least nagpo-produce pa rin ng points itong si Ken Balbuena. At nagtatry pa din. Oo. Yun ang mahalaga doon. Kasi kung hindi na yan tumira, ay nako, mas lalong walang mangyayari.
Now it's Kita mo yung Belbes. sidestep na yun from Kenneth Sabio, di lang pumasok, partner. Tama. Belbes hesitation move gets the foul from, obviously, it's Kenneth Sabio. If I'm not mistaken, that's a fourth foul. It's a fourth personal foul on Kenneth Sabio. Team foul. Warning for exclusion, warning for penalty. So may dalawang free throw dito si Belbes. So that's Dave Axel Belbes. Mintis, partner, yung unang free throw. Sayang. Yung mga pagkakataon na ganyan, ano? So 21 points itong hinahabol dito. 21 points at medyo mahirap na yan dahil nangangalahati na tayo dito sa ating Fourth quarter. fourth quarter. 5:39 natitira po sa ating laro. Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. And we also appreciate yung pagtanggap sa atin dito ng mga taga Masbate. Talagang nagustuhan nila itong ating liga. Almiñe. Crossing over. Inihatid sa ring ang bola. Kaya lang mukhang may naramdamang kakaiba si Almiñe after that. Wala, okay na siya. Parang ipinagpag lang. Medyo na-twist ng konti siguro yung kanyang ankle. Oo. Rehuso. Rehuso penetrates. Nawala yung bola sa kanyang mga kamay. Ito na si Balbuena. Binigay kay Belbes. Alahoy na tira. Pasok yan. And one. Foul number 16 by Brandon Pinho. Second personal foul. It's a second personal foul. So, mabibigyan dito ng bonus throw itong si Dave Belbes. Pero hindi na ipasok. Rebound Hagad. Torrejoso. De La Cruz. 14 seconds. Matagal ding pinapahinga itong si De La Cruz sa bench. Nice pass! But the shot missed by Dainla. Do one for the rebound. And now it's Humawas with the ball. 14 seconds. Nice move. Pero Still struggling, partner. oh, di Itong pumasok si, yung tira. Humawas. Rehuso. To Dainla. Dainla, walang mapasahan sa poste. De La Cruz hits at the top of the key. Sa first 3-point dito ni De La Cruz at unang 3 puntos siya rin, partner, dito sa ating laro. Tama. Dahil kanina, maaga siyang nagka-tatlong foul kaagad kaya inilabas siya ng coach. Coach nila na si Coach Marl Bueta. First personal foul. Penalty. 3:31 ang nalalabi pong oras natin. Gino Humawas. Pasok ang unang tira mula sa free throw line. 10 points pa lang ito si Gino Humawas dito, partner. So, very Yes. uncharacteristic din for him, partner. As I can, Tama. nung napapanood ko siya, yung AAP days, MPBL days, talagang grabe kumamada na sa score. Ito si Gino Humawas. Pero sabi mo nga, gano'n, may mga off nights talaga. Oo. Nagkataon na nagkasabay pa sila ng Balbuena. Pero may mga factors yan kung bakit. Oo, partner. Oo, isa na dyan yung maigting na depensa Yes, partner, of ng course. kanilang kalaban dito na San Jacinto. Kaya masisira yung rhythm mo, and once Oo. nasira talaga yung rhythm And of mo. course, kung talagang napaka-aggressive ng depensa pinapakita sa'yo,
talagang medyo masisira yung laro mo, partner. Kaya nga. Isa yan sa mga test ng isang player. How he handles 19 seconds to shoot on the part of San Pascual. Belbes fires a 3. Wala. Rebound. Hagad to De La Cruz. Dainla. Ayan na. Hihingi ng bola para siya ang magtimon para sa kanyang mga kakampi. 14 seconds. Leiko. Dainla. To De La Cruz. Open. Pwedeng itira. Muntik na pumasok ulit yung kanyang 3-point shot. Pero wala. Medyo malakas ng konti yon. Ayan na. Si Balbuena. Balbuena tuloy-tuloy. Nice. Layup from Balbuena. Timeout team, San Jacinto. 20-point lead for San Jacinto. 2:21 natitira po sa ating laban. And 15 points itong si Balbuena on that drive. But again, partner, sabi nga natin, medyo malaki itong habulin dito ng mga taga San Pascual. Because of this good plays and good defense na pinakita ng San Jacinto dito, partner, sa ating laro. Tama. So, balik tayo dito sa ating ball game. And of course, ang Ako Bicol Cup ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ang Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa, partner. Tama. And we're happy and proud to be part of this one. Nakakatuwa po na makita na natutuwa ang ating mga basketball fans from all over the region. Nagmula po tayo sa Albay. And now this is the final leg para maikot natin ang Bicol. And after this, Masbate leg ay yung inaabangan na inter-province. Hamila. Wala. Last 2 minutes. Okay, last 2 minutes, partner. San Juan to Baldemoro. Baldemoro. Wala. Ito na yung mga bench players actually ng San Jacinto. And for me, this is safe to say, partner, na San Jacinto na ito. Kain lang. Look at that pass. And mintisyon from number 15 na si Johnston Esmarago. Ganon din ang tira ni Baldemoro. Amila for the rebound. Laila now bringing the ball down against San Juan. Yan siya ng screen ni Barun. Missed 3-point shot from Leiko. Belio. Naagawa ni Leiko. Leiko gustong ipasa kay Dainla, kaya lang mas nauna itong si Belbes. Esparagao missing. Naka 2 points pa doon si Belio. Yan, number 55. That's Belio. Ito, partner. 25 seconds remaining. Tumira ng 3 itong si number 15, Johnston Esparagao. Pero si Leiko ang nakapuntos. Humabol pa ng 2 points. 8 seconds remaining. Nice move. Nice shot. And again. San Juan. And there you have it, mga kasurog. And that's the end of the score. 87-69. The winner, Team San Jacinto. Congratulations, Team Jacinto, partner. At naaabante din sila. Kapareho ng San Fernando na may 2 panalo at walang katalo-talo, partner. At parehas na din ang kartada nitong mga taga San Pascual doon sa mga taga Monreal na sad to say, wala pang panalo pero meron ng 2 talo. Yes, partner. Ayun, so at yung kanina, yung Batuan, nakabawi, partner. Tama. On their
first game against Montreal kasi yung first game ng Batuan, they lost to this team, San Jacinto. But again, ito na yung mga kartada natin for team standing. Batuan with 1 win, 1 loss. Montreal, 0 win, 2 loss. Claveria, 1 win, 1 loss. San Fernando, 2 panalo, walang talo. San Jacinto, 2 panalo din at walang talo. At San Pascual, walang panalo at 2 talo, partner. Yun. So, again, yung ating na-record mo ba yung ating final score for today? Basta, winning by 18 points itong San Jacinto kontra dito sa kanilang mga nakakatunggali ngayong gabing ito ang mga taga San Pascual. And talagang nag-enjoy ang lahat. Yung mga lalong-lalo na yung mga nandito sa loob mismo ng Plaza Año Nuevo. Talagang tuwang-tuwa sila sa mga napanood nila dito sa ating triple header ngayong ating day 4. Ayan, so magmula kanina sa Batuan at Montreal. Batuan, ayan, nakasungkit na ng unang panalo. And samantalang ang San Fernando umuwi nga ng may 2 ng panalo. At ang Claveria ay merong 1 panalo at natalo kanina. Yes, partner. At ayun nga. Yung final score natin, partner, 87-69. 87-69. Yes, so, yun, ang ating 18 ang kalamangan, ano. At ayan, we're taking a look at the highlights of the game. Yes, and we're just waiting for our Kasurog best player. Sino kaya ang magiging best player natin for this particular game? Ang ating laban ng mga taga San Pascual at itong home team na San Jacinto. Yan, Kenneth Sabio is I think isa sa naging pinakamagaling ngayon na player for San Jacinto. Of course, Alminye talagang maganda rin ang inilaro. So was Mark Lester Matos. Hagad started it really well with those 3 consecutive power layup kanina. Oo, partner. Talagang ini-enforce niya yung talagang lakas niya doon sa loob. Tama. Good start on the part of Reggie Hagad. And again, team effort, total team effort din para partner sa San Jacinto. Oo. That's why maganda yung depensa talagang pinakita nila. Maganda yung depensa, maganda yung opensa, unselfish, lahat halos lahat ng players mas pinipili nila na ipasa ang bola doon sa mas may opportunity to score. Oo, at easy. Talagang kilala kasi nila itong bawat isa. Yung first unit partner, talagang halos magkakilala yan. Of course, pangalanan natin itong sila Lester Matos, itong sila Alminye kasi magkaka-teammate yan, partner, during their college days. Okay, so I think this is for us right now. Let's wrap this up. Pero hindi pa po nagtatapos dahil ibabato namin maya-maya kay Maybel Echigoyen. But right now, let us take this opportunity to say thank you sa lahat po ng nanood sa amin online and yung mga nanood dito sa loob ng Plaza Año Nuevo sa San Jacinto. Maraming salamat po. And maraming salamat, Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasulog pa, maraming salamat sa iyo, Coach Paul Sepe. And right now, meron ka ba bang sasabihin, Coach? No, wala. Nagpapasalamat lang ako sa lahat ng ating mga supporters dito sa Ako Bicol Cup. Okay. Maybel Echigoyen, pasok! Thanks Kapa Morgan and Coach Paul. Right beside me is our kasurog player of the game na si Mark Brian Almenye mula sa Team San Jacinto who scored 17 points, 9 rebounds, 4 assists, and 1 block. Mark, how's the feeling na nakadalawa na kayong panalo dito mismo sa inyong home court? Siyempre, nagpapasalamat kasi na-advance na po kami sa nakadalawa na po kaming panalo kaya pag-iigihan po namin sa sunod. Ayan, ano naman sa tingin mo yung naging diskarte ng inyong team at naging malaki ang lamang nyo sa kabilang koponan? Transition lang po kami yung nagawa namin kasi mas malalaki sila sa amin kaya transition po kami bumawi. Yan lang.
Alright, baka may mga gusto kang batiin, pasalamatan o i-shout out, go ahead. Shoutout po pala sa family ko, sa suporta sa akin at sa girlfriend ko, si Ana, at saka yung mga ka-team ko. Thank you po. Kay Ma'am Jean, kay Coach Ron, thank you po. Ayan, once again, congratulations and thank you. Mga kasurog, dyan lang kayo dahil dito na din nagtatapos ang ating Day 4 ng Ako Bicol Cup Masbate. In behalf of Ako Bicol Party List, Rep Saldico, Ako Bicol Cup Commissioner Sir Lloyd Rivera, IMBC Head Miss Russell Oreta, Technical Director Sir Christian Calleja, and from the rest of our team, thank you so much mga kasurog. Stay tuned for more basketball action. This is Maybal Atchagoyan, your Ako Bicol Cup courtside reporter. Good night mga kasurog.